Madak sa'yo chika. Kaya na pag-uli, pagtikad ko sa bukid, napausa kaya agihan tikad to sa barangay bahay, nag-slide. Para sa naka-follow sa akin, nakakita sa akong video, sa to kasi nag-landslide na ito. Mga 15, weeks siguro. So, siguro ito nitabo mga October 20. Basta mga October ito nitabo last year. So, papakita ko ang video, sad to. Katapos anya na kung nano ang hinabos ito nga, akong gin-post na picture kanina. Ipakita ko ang video, hilingaan ni. Ang mga palangga, pag pahinumdum sa iyo nga mga makadi sa bukid, nga maagi sa barangay bahay, may dilot di nag-landslide, asyan ang kahimtang. Maghirot, diri ang 4 wheels, diri di safe umagi. Ang mga 4 wheels kung tadira na umagi didi, kaya delikado ba naman timpag itong ganito. Sa mga nagmumotor, kinanglan maghirot sila. Kaya ilarom si tunwari ito nga. Karadlo. Laro buti na kaya motor ko lang makakaagi. Asyad no, nakita na yung video. Ang una nga sa bago lang ang video. Kung sino man ang nadadabihan, nanginginano sa itong kalsada dida, mag-arayon ang saak. Kasi kung ta nagigimaluoy na lang kami, nga kung ta maaksyonan kay kairo sa mga tao, siyempre mabiyahe. Delikado kasi ito nila kung paano kung marusmak na ito, hinayunan nakarusmak ito, kaya pa manaagi ang mga tuminungnong dito sa bukid. Siyempre adi sila napalit dito sa bungso. Katapos ang mga kamistrahan, nasan iba pa nga mga naagis ito, di kang sa bahay, tikat to apektado. So kairo punta kung sino man na nadadabihan sa ito, nakikimaluoy na mandaat. Ako na kay ako man ang nagawan sin na iras no, napunta maaksyonan. Kung may mga plano man ka, halimbawa masiring kaatat man nang pinangunahan kami, pasensya na la kay di ako naman kung may plano ka, pero kung wala pa kang plano, alay man nagpag-aksyon kay para samtang diri paguliton magala nga andida, samtang may naagian pa hindi pagud ako na raydon, makiala na lang. Pagdamo, salamat sa iyo guys.